Yo mga Lodz, bago ang lahat, welcome sa Ryan Lodz TV, welcome sa YouTube channel ko, welcome sa Napaka natin vlog. Ako nga pala ulit si Ryan mga Lodz. At nasa labas ako ng shop ko, ayan, medyo tahimik ang shop ngayon, wala kami trabaho. Ayan, kaya vlog na lang muna. So sa video na ito mga Lodz, actually talaga wala tong, hindi to tutorial. So ginawa ko lang tong video na ito para malaman nyo kung in case na mangyari ito sa motor ninyo is meron na kaagad kayong alam. Yan. Ang problema kasi ng motor niya pag nag-primera siya, nagre-release agad hanggang segunda. Nagre-release ka agad ng segunda. Ayan. So delikado yun mga Lodz, sobrang delikado yun sa motor natin. Sabi ko sa kanya, dali na lang kaagad dito sa shop kasi para ma-save pa natin yung ibang bearing, yung ibang gear, yan, transmission gear, kumbaga may matira pa, may maiwan pa tayo na may save natin. So pero ang tingin ko talaga dumibasag talaga yun. Ayun nga, ayan, basag nandyan sa video, ayan. So nandyan yung Lodz ko, pakita ko sa inyo kung ano yung basag, ayan. So stay tuned lang mga Lodz. At kung bago ka pala sa YouTube channel ko, bago mo lang ito nakita Ryan Lodz TV, hinihikayat kita na subscribe at i-hit yung notification bell icon na yan mga Lodz para lagi tayong updated sa mga bago nating video. Ayan. So pasensya na rin mga Lodz, medyo maingay dito na sa tabi tayo ng kalsada. Ayan. Maingay talaga dito. Intro muna siguro tayo, maikli lang naman yung video. So ito na, Ryan Lodz. Pasok. Yung mga Lodz, may tama yung niya, fourth gear, main shaft fourth gear. Ayan, yan ang tawag niyan. Palitan natin yan, basag-basag na. Buti na lang meron siyang extra. Ayan, pampalit kagad tayo. Ayan, tama oh. Palitan ito, itong dalawa na to. Ito. Pati ito, palitan ito ha. Yung sa
fork, yung sa kanan, yung right. Yan. So palitin natin yan mga lods. Yung isang ganito. Yan. Palitan ko na rin to kasi ito yung sumasagi doon, no. Ito ha. Oh. Sa Palawan Racing. Gasan muna natin itong mga lods, madumi. 67. At ito yung counter shop, fourth gear, may tama yan, no. Yan. Tapos ito yung sa main shop, fourth gear. Yan. Kasawa yan sila ng dalawa. So may tama sila, palitan na natin yan. Tapos ito naman yung sa counter shop na fifth gear. Ayan, tinamaan yung sa loob na yun, no. So palitan na rin natin yan. Kasi dito yan tumatama, Lodz, ayan, no. Diyan, sa right fork, shifting fork. So palitan na rin natin yan, pati yung kasawa niya sa sa main shop. Pangkabitin natin lahat mga Lodz. Yan. Yung mga Lodz, ayan, naikabit ko na at na-set up ko na siya mga Lodz. Titesting na lang natin ito mamaya sa crankcase. At kung medyo nahihirapan kayo mag-set up ng transmission mga Lodz, meron akong lumang video. Ilalagay ko na lang yung link niya sa description. Doon din yung Lodz kung paano maglagay ng mag-set up ng transmission at paano siya ilagay sa crankcase. So tingnan nyo na lang mga Lodz sa description. Yan. So yan mga Lodz, na-set up na natin. Yan. Pakita ko lang ulit yung mga tinanggal natin. So yan mga Lodz, check na natin. Neutral, Primera, Segunda, Tercera, Cuarta, Quinta. Okay Lodz, pasok lahat natin. Quinta, Cuarta, Tercera. Yan, tik na.
Lods, okay na ito. So baka nakalimutan nyo mag-subscribe mga Lods, pa-subscribe na rin mga Lods ha. So thank you mga Lods, maraming salamat sa inyo. So hanggang dito na lang ulit. Ciao.